Yeah! Hello, apo. Muli ko pumunta sa eskwela yun, eh? Nangatintong? Talaga? Sige. May paborin mababating kayong panimanman mo. Munta ako kayo. Isang mugang Mr. Damulog. Susod pa rin yung ako kung nakabiskas yun. Wala naman siya na. Sabi na question. Ay, wala. Para ako na ako. Mandilo kayo pinapang marami kang mawala kaya tayo mo moro. Wala na tayo. Ano daw? Ay, wow, puri ba yan? O yan, si break na. Oo, Eh, ba? Ay, hindi pa ni Captain Bawang eh. Nangyari kong walang sira. Doon ko pa checking mo lang mga kumapakakita. Nakatari kong excuse. Paulo na ako ang mamukanta kay Bal. Kaya patugod? Ba? Gusto ngayon ko kayo tuguntahan mo. Eh? Ba? Wala ka pa na eh. Sa akin, hindi mo kanto ng nilo. Kaya sumbong mo na eh. Gama. Gama. Ay, nakapaliran mo! Dami naman! Ang tayo sila ay kabulit ko. Oo, yan. Tingnan mo lang. Kaputa tala na. Palayin mo. Ang yawan na. Ethics, integrity, responsibility, respect to the laws and rules, respect to the rights of other citizens, love of work, sense of savings and investment, will of action, discipline, and lastly, punctuality! Yun daw ang mga katangian ng mga tao sa developed countries na madalang ina-adapt sa mga third world countries. Kaya sa atin, kaya hindi tayo masenso eh. Ne, kung 30 minutes late ka, punctual ka ba nun, Mr. Galura? Alisa. Don't speak Kapampangan in my class. Okay? Ngayon, dahil hindi ka punctual, kailangan natin lagyan ng negative reinforcement ang katangian mong yon para hindi mo nauulitin pa. Ayos ba? Kayong bahala sa... Okay, next meeting. Mag-report ka tungkol sa Mucocutaneous Lymph Node Syndrome. Complete with written report and visual aid. Sir, pwedeng pag-iulat? Mucocutaneous Lymph Node Syndrome. Kung masyado ka nakaka-epistaxis. Ano to? Kawasaki Syndrome for short. Named after Dr. Kawasaki of Japan. Discovered during 1960s. Next meeting. Ne? Yes, sir. Walang kinalaman sa kulam-kulam yan, ha? Baka gawin mong reference ang nanay mo, hindi ko tatanggapin yan.